Hola! Welcome back to my channel. I am Susan, isa po ako sa mga independent Herbalife Nutrition member and your personal wellness coach as well. Ngayon, tatalakayin po natin ang isa sa mga request ng aking viewer patungkol po sa mental health. Hindi po ako psychiatrist, pero maaari po akong magbigay ng kaunting kaalaman sa mga bagay-bagay patungkol po sa mental illness ayon po sa aking mga nasaliksik at bibigyan ko rin po ng pangkahalatang pamamaraan ng mga reflex points na maaari pong makatulong para sa ating health, sa ating anxiety, depression, at iba pa. No? Ngayon, kung gusto niyo pong malaman ang mga bagay na ito, tara, samahan niyo po ulit ako. Ayon sa Mayo Clinic, ang sakit sa pag-iisip na tinatawag ding karamdaman sa kalusugang pangkaisipan ay tumutukoy sa isang malawak na hanay ng mga kondisyon sa kalusugan sa isip. Mga karamdaman na maaari makaapekto sa ating kalooban, pag-iisip at pag-uugali. Kasama sa mga halimbawa ng karamdaman sa isip ay ang sobrang pagkalumbay o depression, sobrang pagkabalisa or anxiety disorder, schizophrenia o yung mga maling akala o guni-guni, mga karamdaman sa pagkain or eating disorder o yung mga nakakahumaling na pag-uugali. Ayon sa American Psychiatric Association, ang schizophrenia ay isa sa pinakatalamak na karamdaman sa utak na nakakaapekto sa less than 1% population ng Estados Unidos. Kapag ang schizophrenia ay aktibo, ang mga sintomas ay maaaring magsama ng mga maling akala, guni-guni, mga hindi organisadong pananalita, sobrang pag-iisip at lack of motivation. Ano naman ang halimbawa ng mga maling akala or delusion? Ayon sa Cleveland Clinic, ang mga taong may mga delusional disorder ay nagkakaroon ng mga kakaibang maling akala na minsan nasasangkot sa mga sitwasyon na maaaring mangyari sa totoong buhay, tulad ng mga sinusundan sila, yung malason, maloko, o magkaroon ng sabwatan sa mga kaibigan or mga minamahal sa buhay na malayo sa kanila. Ang mga maling akala ay karaniwan may kasamang mga maling interpretasyon ng mga pananaw o mga karanasan. Maaari bang maging sanhi ng hallucination o guni-guni ang anxiety? Ayon sa Medical News Today, ang mga taong may pagkabalisa at malulungkutin ay nakakaranas ng mga panapanahong guni-guni. Ang mga guni-guni ay karaniwang maikli at madalas ay nauugnay sa mga tiyak na damdamin na nararamdaman ng isa. Sinasabi na ang sakit sa pag-iisip ay isa sa ikinahiyang sakit sa Pilipinas. At upang maiwasan ang mapanirang marka na mabaliw, kadalasan ang mga Pilipino ay may posibilidad na itago ang kanilang sakit at iniiwasan nila na humingi ng tulong at kumonsulta sa mga profesional. Ang mga sintomas sa karamdaman ng pag-iisip ay maaari makaapekto sa ating mga emosyon, sa loobin, at pag-uugali. Ang mga halimbawa ng mga palatandaan at sintomas ay karaniwan kinabibilangan ng nakakaramdam sila ng sobrang kalungkutan, mga naguguluhang pag-iisip or hindi sila makapag-concentrate. Next, yung sobrang takot at pag-aalala or extreme feeling of guilt. At isa pa sa mga halimbawa ay yung mga taong umiiwas sa mga kaibigan o sa mga aktibidades na dapat lagi silang nandoon. Next naman yung sobra silang napapagod. Pagkatapos, nahihirapan silang matulog.
Yung iba naman ay yung sobrang mahinang enerhiya at walang kakayanan na tanggapin ang mga pang-araw-araw na problema. Yung iba naman po, yung mga problema sa paggamit ng alak at droga. Yung iba naman ay yung mga pangunahing pagbabago sa pagkain, sex drive changes, at mga sobrang galit, puot at karahasan. At higit sa lahat, yung pag-iisip ng pagpapakamatay. Ilan lang po yan sa mga palatandaan o sintomas na mga karamdaman sa pag-iisip. Kailan mo dapat kitain ang iyong doktor? Kapag ikaw po ay may mga palatandaan o sintomas na mga nabanggit patungkol po sa mental illness, maaari po kayo makipag-ugnayan na sa inyong mga doktor upang sabihin po sa kanila inyong mga nararamdaman. Kasi hindi po iyan gumagaling ng kusa. Kapag pinabayaan po ito o kaya hindi nagamot, over time po, maaari po ito makapagdulot ng mas matinding sakit na maaari pong makaapekto sa ating health. Kapag kayo po ay may mga mahal sa buhay o mga kaibigan na sinasaktan na po yung kanilang sarili or considering na kitilin ang kanilang buhay, maaari niyo pong dalhin sa ospital ang taong ito o kaya tumawag po for emergency help. Walang tiyak na paraan upang maiwasan ang sakit sa isip. Gayunpaman, kung may karamdaman ka sa pag-iisip, ang paggawa ng mga hakbang upang matulungan mo ang iyong sarili tulad ng pagkontrol ng iyong stress, madagdagan ang iyong katatagan at palakasin ang mababang pagtingin sa sarili ay maaari makatulong mapanatili na makontrol mo ang iyong mga sintomas. Sundin ang mga hakbang na ito. Una, pay attention to warning signs. So, dapat makipagtulungan ka sa iyong mga doktor, sa iyong therapist, kung ano yung mga bagay-bagay na nakakapag-trigger ng iyong sintomas. Or maaari kang humingi ng tulong sa iyong mga kaibigan o kaanak upang tulungan ka na magbantay ng mga tinatawag na warning sign. Pangalawa, kailangan mo ng regular check-up. So, hindi mo dapat itong kalilimutan at the same time, huwag mong iisipin na ikaw maayos na. May mga bagay-bagay na kailangang i-monitor ng doktor kasi kapag hinayaan mo lamang na i-neglect yung mga schedule sa pagpapakonsulta, maaari magkaroon ka ng panibagong health problem na kailangang gamutin o magkaroon ka o maka-experience ka ng mga side effect ng medication. Humingi ka ng tulong kung kailangan mo ito. Pagdating sa kalusugang pangkaisipan, mas mahirap gamutin kapag ito'y napabayaan na or hinintay na sumama pa ang iyong mga sintomas. Mas mainam pa yung long-term medication treatment kasi mas naiiwasan bumalik yung dating mga sintomas. At ang huli, take good care of yourself. So, tulad ng mga nabanggit sa mga una kong video, kailangan matulog ka ng sapat na oras. Kumain ka ng mga masustansyang pagkain at mag-ehersisyo. So, kailangan gawin mo itong regular upang mapanatili ang iyong kalusugan. At the same time, kung nahihirapan kang matulog, sumangguni sa iyong mga doktor or therapist. Ngayon, nalaman po ninyo yung mga hakbang na maaari pong makatulong para maiwasan po yung mga sintomas o palatandaan ng sakit sa pag-iisip. Ngayon, ituturo ko po sa inyo ang pangkahalatang pamamaraan o mga reflex point na maaari pong makatulong sa ating mental problem tulad ng tensyon, anxiety, depression, dementia, or yung mga eating disorder at kung ano-ano pa. Una po nating gawin ay stimulate po natin ang lahat po ng ating mga fingers, no? Tulad ng nabanggit ko sa mga previous videos ko, kapag mag-stimulate po tayo para sabay-sabay po na ma-stimulate lahat ng organ, glands, and parts ng body natin, gamit po tayo ng comb,
ng suklay o kaya ng massage ball. Pag wala pong massage ball at ayaw nyo po ng suklay, pwede pong pigain nyo po yung inyong mga kamay, no? Hanggang dito po sa wrist, no? Yan. Mga 2 to 3 minutes po nyong gagawin yan. Ganyan po, no? Para ma-stimulate lang siya. After po nito, ang gagawin po ninyo, masahiin nyo po yung thumb po ninyo, especially kung saan nakikita yung pituitary gland at saka yung pineal gland. So, may kita nyo po sa picture, no? Ang pagmamasahe po, kailangan po i-press po ninyo kung saan yung location ng reflex point. Press, then roll. O kaya yung forward, downward, no? Ganyan po ang gagawin po ninyo. So, sundan po natin yung mga endocrine. So, ano ba yung mga endocrine gland? Endocrine glands are responsible for the productions of hormones which have specific effects upon cells and tissues of the body. Una sa pinaka-importante ay ang pituitary gland. Ito po ay nagpuproduce ng maraming hormones at nakaka-impluwensya siya sa iba pang mga glands ng endocrine. Ang pineal gland naman ay nakakatulong maimpluwensyahan ang ating reproductive system, ang ating thyroid, ang ating pituitary gland at ang ating behavior. Ang thyroid gland ay nagre-regulate po ng ating basal metabolism and influences growth and development. Ang parathyroid ay concerned po para i-regulate po yung calcium sa ating blood. Adrenal glands, which are essential in maintaining our life. Pancreas is another important endocrine gland which maintains normal blood sugar in our body through the action of insulin. The last is our gonad. Ovaries para sa babae and testes para sa mga lalaki. Ito ay nakakatulong for the development of our secondary sexual characteristic. Kapag natapos po nating masahiin ang endocrine glands, masahiin po natin yung large intestine 4, stomach 36, kidney 6, spleen 6, at saka governing vessel 20. Kapag sa palagay po ninyo mabagal yung improvement, stimulate po natin yung ating lungs, stomach, liver, kidney, small intestine, at saka spleen. After nyo pong magmasahe, ang gawin po natin, i-rotate po natin yung thumb, no? Bali, clockwise and counterclockwise. Ganon din po sa kabila. Clockwise, counterclockwise. Gawin nyo po ito ng mga siguro mga 10 ikot, no? After noon, gawin po natin yung flexion and extension. Ang flexion po, kung wala po kayong mga massage ball, or kaya medyas na malalaki, pwede naman pong sarili, no? Yung kamay niya, ganyan, i-close open nyo na lang po siya, no? Ganyan. So, nare-relax po yung ating mga muscles. So, after mga 1 to 2 minutes po, ang gawin po natin, mag-extension po naman tayo. Sa thumb po, pag in-extend po natin, ganito po, hihilain nyo po siya, tutulungan nyo po. O kaya, kung gusto nyo po, yung buong kamay po ninyo, extend po nyo ng ganyan. No, pareho. Extend nyo po siya ng ganyan. Mga 1 minute po, maganda na po siya kasi mararamdaman nyo po siya, nare-relax po talaga yung mga kamay. Malaking tulong po ito. Kapag nagawa nyo na pong lahat yung stimulation, massage, mga pressure massage, rotation, and flexion and extension, ang gawin po ninyo, magkaroon po kayo ng schedule for in your physical fitness activity or kailangan mag-exercise po kayo. All information provided in this video are for general informational and educational purposes only. Nasa inyo pong mga kamay pa rin ang huling desisyon kung susundin niyo po ang mga gabay na ito o hindi. Sana po ay may natutunan po kayo sa araw na ito. Kung nagustuhan niyo po ang video kong ito, don't forget to like and subscribe. Adios por ahora, nos vemos en mi próximo video. Gracias.